zile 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 yo alergyal mile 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 So, like this, like this. zile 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 yo alergyal mile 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 Yes, make up. Go. Go. Hello, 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 hello. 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 Hello, mega shout out sa ating Lola Hoshiat Mukbang. zile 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 yo alergyal mile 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 Yes. Ayan, nakapag-start na rin ako. And Lola, oh, kadarating ko lang. Kasi, hintayin ko yung kapatid ko. Ang ginawa ko, nauna na ako sa kanya. Kasi sobrang tagal. Kaya, nakaset up ng aking ah, live stream. Bisita akong darating ngayon, Lola. zile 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 yo alergyal mile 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 Yes, mega low shoutouts kay Magpali Channel. zile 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 yo alergyal mile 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 Pre, pre, hello, hello, yan. Yes, sabi ni Lola Ocean Mukbang. Shout out daw, Macho Papa. Ala, inagaan ko na para mabilis ako matapos ng aking kelas ngayon. Maaga din ako nakauwi dahil sa bagyo. Kaya hinintay ko ang kapatid ko. Tinanaan ko na siya agad.
Magpale channel, pwede mong diba yung bahay mo dyan. Basta type mo lang yung magpale. Okay na yun, lalabas yung night. Oo. Zile zile, zile zile yo ladkial mile mile, mile mile. Ayan, di pa ako nakapagbihis dahil sa pagmamadali ko. Schedule kasi na 7:30. Kumusta ang bawat isa dyan? Bukas na lang. Lolokshin, di ba nagloloko yung sounds ko today? Hindi po ba siya malakas? Hindi po ba siya pangit ang boses? Yes, mega shout out kay Albeta. Albeta. Zile zile, zile zile yo ladkial mile mile, mile mile. Yes, maraming salamat sa pagpunta mo, Miss Abeta. Sabi ni Hoshi at Bang, mega love shout out daw sa'yo, sis Abeta. Saglit lang guys, ayusin ko lang sa sarili ko. Yes, mega love shout out kay Deka. Hi sir, good evening. Good evening din sa'yo, Deka. Zile zile, zile zile yo ladkial mile mile, mile mile. Maraming salamat sa iyong pagpunta. Yes, mega love shout out daw, sabi ni Lola, Hoshi at Bukbang. Thank you for pag-visit sa aking tahanan, guys. Thank you so much. And sana'y nasa mabuti kayong kalagayan today. Pagpasensya nyo na kung nakatutok ang aking mic sa aking bibig dahil mahirap. Hindi pa kasi ako nakakabili, guys. Thank you sa 300 million in the house. Mega love shout out. Zile zile, zile zile yo ladkial mile mile, mile mile. Yes, kumusta po ang bawat isa dyan? Sana po nasa mabuting kalagayan. And also, mega love shout out sa ating 300 million in the house. Okay, thank you so Lola Ushi at Bang. Yan pa rin siya. Deka, thank you so much. At sino pa yung isang PGP nila. Thank you so much po. Yes, sabi ni Deka, hi Oshi.
Yes, magpale. Just type mo lang yung magpale at darating yung bahay. Just type your magpale, magpale, magpale. Okay. Mahina ang boses ko, guys. Mahina, mahina. Wait lang, ayusin ko ah. Yan, mahina pa rin po ba? Mahina. Hello, mic test, mic test, mic test, mic test. Zile zile, zile zile yo lड़कियां मिले मिले, मिले मिले. Mahina po ba ang boses ko, guys? Mahina. Yan. Hello, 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 hello. Yo. Yo. Dinig na po ba, guys? Dinig na po ba? Dinig na, dinig na. Nasa baba po. Okay na po ba yung sounds? Zile zile, zile zile yo lड़कियां मिले मिले, मिले मिले. Sandali lang, magpale. Itatype ko yung magpale, no? Okay yung boses ko. Okay, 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 okay yung music. Okay. Walang problema, guys. Zile zile, zile zile yo lड़कियां मिले मिले, मिले मिले. Walang pangalan yung magpale. Pero magpale, sa'yo yan. Try mo nga mag-click mo yung binaba ni Nightbot kung tama yung bahay mo. Yes, mega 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 love shout out sa ating 300 million in the house. Thank you for coming. Thank you for coming. Mamaya ayusin ko lang si Nightbot para maglagay ng pangalan. Oo, may Nightbot na ako. Tagal na ako may Nightbot. Yung sa'yo yan lang palang binababa ko ngayon. Kaso wala pa siyang pangalan eh. Baka ayusin ko lang siguro sinira ni Nightbot. Sinira niyo yung Nightbot kaya hindi niyo lagay yung pangalan mo. Okay. Akin yan, pre. Wait lang, ayusin ko lang, pre, na saglit lang. Pasensya na yan. Nagloko ang aking internet. Basta i-type mo lang eh. Type mo kung maglalabas. Ayan, mega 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 loud shout out sa ating 100 million in the house.
kaya nangyari? Nagwala si ano, si Magpale. Ayan, okay na, Magpale. Yes, mega mega love shoutout sa ating 300 million in the house. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Okay na, type mo. Magpale, type mo yung ano. Type mo yung Magpale. Okay na, naayos ko na. Type mo yung Magpale, pre. Lalabas dyan, macho man. Yes, mega mega love shoutout sa ating 500 million in the house. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Yes, thank you so much ang ating 500 million na napunta dito ngayon. Mega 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 love shoutout. And welcome to aking sa aking tahanan. Magandang gabi po sa inyo lahat. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 And good evening, Miss Lane 12. Mega mega love shoutout. And hello daw, sabi ni Lola, how she had ba? Yes, magandang gabi po sa inyo lahat. And panahon po dito sa atin, sa Pilipinas, is may bagyo. Bagyong, ewan ko ano pangalan ng bagyo, Queenie. Queenie. Kaya ngayon, maaga kang kalis. And ngayon, di pa ako po nagpagpalit ng damit dahil na nakaset up ng 7:30. Ngayon, nahuli ako. Kasi may naka-schedule kaya kailangan kong padiliin. Yes, Magpale. Okay na yun sa'yo? Okay na? Kumusta ang lahat? Kumain na po ba kayo lahat? Kung hindi pa kayo kumain na kayo, guys. Alam niyo po, andito si Kita. Kita, lumayas ka na dyan. Kita, palayasin mo na linear 12. Si Bagyo. Gusto niyo pong umakyat? Ibababa ko po ang hanggan. Ay, yes, mega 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 love shoutout sa ating pinaka-sexy na sexy body na si Danilo Tunggol. Mega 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 love shoutout sa'yo.
zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Mega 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 shout out Danilo Tonggol from Japan. And thank you sa pagbigay sa tahanan. Thank you. Wala pa yung mga tatlo. Baka nagbibihis pa. Nasa night ano muna sila. Tawag dun. Nasa hotel. Baka nagbibihis pa sila. Hinihintay-hintay ko sila. Wala pa eh. Yeah. Thank you Danilo Tonggol na pumunta dito. Ayan, mega love shout out sa ating bagong dating na si Kenneth TV2 2020. Salamat sa iyong katamsak. Huwag kalimutan itamsak si host. Salamat guys. Yes, ayan. Mega love shoutout kay Ren, KTV. Padikit naman ang banana lang. Magwakas lang para balikan na dipas. Isang oras, searching na lang po. Zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you po. Maraming salamat po guys. And yan, meron po tayong 200 million in the house. Mega shoutout po. Zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Yan, nandiyan pa rin si Linear 12. Linear 12, maraming salamat kung nandiyan ka rin. Thank you so much. At nandiyan ka ba rin, lagi sumusuporta. Maraming salamat po sa iyo. Okay, no problem. Ang ulam daw, itlog. Walang katapusang itlog. Yes. Kumusta po ang bawat isa dyan, guys? Thank you kay Ren and ATV. Salamat po sa iyo. And si Kenneth TV, thank you rin po. Malipindot po. Yes, ayan po. Welcome sa aking Magpala channel na ako pre. Zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Ayan. Ayan, wala yatang tao sa loob. Ayan. Pre, musta? Busy pa, pre. Busy pa. Ha? Kakatapos ko lang magbuhat, kaya medyo kain muna ako. Ano? Kakain lang ako. Sige. Okay lang. Kain ka muna. Oh. After mo, ako nang kakain kasi Manood ka muna sa kwarto ko. Diyan ka muna sa kwarto ko. Manood ko muna. Oo. Sige. Iano mo muna, tambay mo muna dyan. Ayan. Sige. Kain ka muna, pre. Ayan, kain muna si Magpala channel, guys. Ayan, nandiyan pa rin si Linear 12 na lagi nakasuporta and si Kenneth TV 2020, guys. Zile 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 yo lerkyal mile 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 mile. Mega love shout out sa ating 300 million in the house. Salamat po sa inyong huwag kalimutang tamsakan si host ha. Bukod tanging tamsak lang ang kanyang kinakabubuhay. Ayan. Ang ganda ng kwarto ni Magpala channel. Baka pwede natin kunin yung 2 cup doon, no? Ayan. Kumain na po ba kayo lahat? Kain ka na, host. Hindi pa ako makakain kasi wala pang luto. Mamaya pa niyan. Maghihintay muna ako kung sino magluluto ang aking kapatid. And saglit lang guys ha.
Ayan. Ayan, meron pa rin tayong viewers. 300 million in the house. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile. Sino si Kenneth TV? Kenneth TV po. Ayan. Mega love shoutout sa ating 300 million in the house. Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam ko na kung sino si Kenneth TV 2020. Alam ko yan, sino ka? Busy ka, kilala na kita. Bala. Sige, bala. Yes. Asan na yung mga bisita ko? Di lang dumating. Asan na kayo? Mamaya po, LF po daw si Magpali Channel mamaya. Mamayang 9:50. After ko, sa kanya na. Papasag na. Sino man po yung next LS. Pupuntahan po natin, guys. Ayan, mega love shout out sa ating kaibigan na si Sexy at Ganda, Jeromina. Mega love shout out sa iyo, Jeromina. Jeromina, pwede mo nang i-type ang iyong pangalan dyan. Lalabas ang iyong bahay. Yes, salamat sa iyong pagpunta, Miss Sexy at Gandang Jeromina. At ako'y masayang-masaya today dahil nakapunta ka sa aking simpleng LS. JV, Jeromina, type mo lang yung pangalan mo. Alam mo na yun, bahay mo. Hello, Pogi. Yes, maraming salamat sa iyo, Sexy at Ganda, Jeromina. Ang kasama ko sa taas ay kakain daw muna at bago mag-LS, kailangan nyo muna magpakabusog. At mamaya mag-LS yan ang ating kapatid na si Magpali Channel. Kumain ka na ba, Mr. Jeromina? Sexy at Ganda.
Alam ko, sobrang sexy mo. Kulang na lang, mapapayam ka. Wala naman host. Ayan, no? Ayan, bumaba na. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Kung lumabas ang iyong pangalan, lalabas din Nightbot. Kasi, binaba niya yung bahay mo. Sponsor yan si Nightbot. Nightbot. Thank you, Jeromina. At tumagal ka na dito sa aking tahanan. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Diet ka, sigurado ang iyong waistline 24. At ang iyong bewang ay bewang pala. At ang iyong chest is 40. Hindi ako ng bubola, Jeromina. Sexy. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Hindi ako ng bola, Jeromina. Sobrang sexy ka at guwapa. Kumusta kayong araw, Jeromina? Kumusta ang iyong araw ngayon? Sana'y nasa mabuti kang kalagayan ngayon. At sana'y mahanap mo na ang iyong tunay na pagmamamahal sa'yo. Ayan, mega love shoutout sa ating kapatid na si Kenneth TV 2020. Mega love shoutout sa ating 300 million in the house. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Yes, dahil dyan, may surprise po tayo ngayon. Surprise, ito yung pa-surprise ko sa inyo guys. Sasayaw si host ng Stop Dance. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Yan, ang tawag dyan is Stop Dance host. Ayan, mega love shoutout po kay AJ Prince Kurt Buko. Mega love shoutout po sa iyo. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Ayan, sabi ni Jeromina, salamat host. Ito day off ko, bukas may pasok na. Okay, magpuyat ka ngayon. Time your puya. Focus muna sa work kahit wala pang magmamahal. Ay! Darating din yan, Jeromina. Sobrang ganda at sexy mo. Walang magmamahal sa'yo, guys. Imposible yan. Meron yan. Thank you, Jeromina, sa iyong pagtawa. I hope na napasaya kita today. Siguro nasa bawasan ng iyong stress. Ayan, mega love shoutout sa ating kaibigan na si Robert Angelon Kalamayan. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Ayan guys, nandyan na po ang ating mga poging mga kaibigan na si AJ Prince Kurt Puko and Robert Angelon Kalamayan. Mega love shoutout sa inyo guys. Naloka ka host. Bakit ka naman nalaloka? Yes, mega love shoutout sa ating 600 million in the house. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Ayan, meron tayong bagong dating na si Marpe Redondo. Mega love shoutout sa iyo, Redondo, Marpe. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. At dahil dyan, meron kayong stop dance ni host. Wait nyo lang within 1, 2, 3, 4. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Ayan, ginawa ko na. Kahiyan ko go. Yes, mega love shoutout sa ating kaibigan na si Joya. Thank you sa thumbs up mo. Zile zile, zile zile yo lerkyal. Mile mile, mile mile. Ayan, kakagaling ko lang po ng work. Ngayon, wala po akong ihis dahil umuulan at nagmamadali sa kanyang LS. Happy here. Okay. Sino pala si Happy?
Thank you, Faye, sa aking papunta sa aking ILS. Thank you so much. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile. Yes, mega love shoutout sa ating kaibigang na si Kidos Happiness. Thank you sa'yo. Mega love shoutout. Ayan, nag-aayos si Magbale Channel sa kanyang taas at naghahanda na rin yan. Yang LS. Yes, Kidos, wala po ba kayong bagong luto ngayong Madam Kidos? Kumusta po kayo dyan, Kidos? At sana po safe po kayo ngayon dahil may bagyo po ngayon. Ingat po kayo guys ha. Yes, hello po. Sabi po niya, hello po. Sabi ni Kidos. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile. Yes, pasok mga suki guys. Kumusta po ang bawat isa dyan? At sana po kumain na po lahat. Ako po hindi pa po kumain. At naghihintay pa po ng makakain. Asan na yung dalawang pogi dyan? Mr. Poging Roberto and AJ Kirk Buko. Asan po kayo? Meron, di pa naka-edit. Okay, edit mo na para kami makatikim ng iyong luto. Maraming salamat sa inyo guys sa ating 300 million in the house. Mega love shout out. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile. Ayan ang aking mga kasama ay si Magbale Channel. Nandyan sa taas. Nag-aayos at pakain pa daw. Anong nangyari? Rejected comment. Ayan, naayos ko lang guys. Saglit lang ha. Okay. Yan, mega love shoutout sa ating 200 million in the house. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile. Asan na yung dalawa dyan? Tago pa more. Ayan guys, kain tayo guys. Hindi ka na kumain, pre. Kakain pa Hindi ka lang. na kumain. Kakain pa lang. Oo. Kakain pa lang. Ayan, naghihintay pa tayo. Ay, may bisita ka na ba? Oh, meron akong 200 million in the house. 200 million. Kakagaling mo lang yata trabaho? Oo, galing. Out ako ng maaga, alas 5. Tapos nagbuhat ako. Ano Abre. oras nag-out mo? Alas 5. Ha? Alas 5. Alas 5. Walang overtime. Anong oras na? Alas 8 na. Oo. Galing, pagkatapos ko mag-out, galing trabaho, nagbuhat ako. Okay. Kain pre. Sige. Anong Ito ulam dyan natin sa baba, dyan? kain tayo. Kain daw. Anong ulam niya? Ayan. Ano yan? Alam ni Oasis ito, Parang kung ano to. Alam ni Oasis ito kung ano to. ewan ko Nandyan ba si... Oh, nandyan Nandyan yan. ba si Lola? BG lang yan. Oh, nandyan si Lola. BG lang yan si Lola. Lola. Mega shoutout sa'yo. Zile zile, zile zile yo lerkyal, mile mile, mile mile.
Mamaya kita kami ni Lola dyan sa LS mo mamaya. Guys, tapusin ko lang yung LS ko ng 9:50, bali alas 10. Meron pa tayong 1.5 hours para sa ating pag-uusapan. Ayan, nandiyan pa rin si Kenneth TV. Kenneth TV, kilala kita. Huwag ka na magtago. Kilala kita. Yan yung pinaka big time na bisita ko. Ayan, mega welcome ating Lola, Hoshi at Mukbang. Zile yaar ladkiyan mile. Ayan po. Shout out ka na, Lola. Baka magising yung amo ko. Alam mo to, Lola? Saglit lang, hindi ko nakikita. Tingnan mo. Ano? Saglit. Madre, I want to drink. هاتين شوي هذا. بس remember I don't have معاش this one. شنو هذا بس واحد. I'm just telling you. Alatol. ما هي it's very hot. أنا سويت كوكي زين. يلا باي. Just remember. ماما You have. بس you hide. Oh. Anong balita? Oh, ano yung kinakain mo, Kobos? Kanina, nagawa ko ng cookie. Nag-bake ako ng cookie. Nag-bake ako ng scones. Tingnan mo muna to. Oh, nakita ko na kanina. Nakita ko. Sabi mo, ano mo to? Oh, tinignan ko Ano na yan? kanina. Alam mo Kobos? ano yan? Hindi, Kobos? matchbox. Ay, Majibus. Kobos. Majibus ang kinakain. Anong Kobos? Yung isa. Yung parota. Irani? Irani Kobos? Parota. Sige nga. Chapati. Chapati, parang parota. Yung chapati, tuyo yun. Inihaw na tuyo na Yan tinapay. din. Yan din yun Ito. siya. Chapati rin yan. Ito yung niluluto sa mantika na konti lang. Kaya nga, chapati rin yan. Maraming kain ng chapati. Parang ikaw. Maraming klaseng machupapa. Ay. Kumusta ang kapalaran mo ngayon, Pacho? Galing sa trabaho. Oh, wala palang picture yung kuhan ko saglit. Lagyan ko ng picture. Yes. Nahulog yata si Lola. Nahulog yata. Maglagay daw siya ng picture. Ayan, nandyan sa taas. Ayan, mega loud shoutout sa ating 200 million in the house. Mega loud shoutout po sa inyo. And thank you po sa pag-visit sa bahay ni host. Nawala na naman si Lola. Oh, sarap ng kain mo ah. Oo. Pre, puntahan ko muna si Robert, pre. Sige. Naka-LS siya ngayon? Oo, puntahan ko lang saglit. Tingnan ko kung maraming tao. Pag Sige, maraming tao, aalis ako. Oo. Sige. Walang problema. Sanang maraming tao. Sarap ng kain nyo. Sana all masarap ang kain. Masarap talaga kumain, pre, pag... Pagkain mo. Puro gulay. Masarap kumain pag galing ka sa gym. Galing ka buhat. Ano?
Lola, ano, Hmm. nagising ba si Amo? Dito lang. Nagising ba si Pam? Wala, yung alaga Ano, ko, diyan ka yung lang? alaga ko. Sabi ko, binigyan ko ng pagkain. Nasa taas na ako. Ah, ako wala na. Pasok lang, wala na agad. Ang dilim naman dyan, Lola. Ang dilim. Ano yung nilagay mo? Parang ano yun yung baka? Magbale? Baka? Ano? Dinuguan. Dinuguan. Walang kanin, no? Ito lang. Lagi na lang nahuhulog si Lola. Saka with Saglit. broccoli. Oh, masarap yan. With Naglalagay ko kasi ng avatar. Naglagay ka ng avatar. Ay, favorite mo yan. favorite. Favorite ko. Oo. Favorite. Anong lasa yan? Anong lasa yan? Malasa yan, malasa. Malasa. Malangsa. Lola lang. Ay, lagi mo bakit tan? Bot. Ambot. Abnormal ito. Abnormal. Bakit ayaw mag-avatar? Dali lang yan. I-click mo lang yung ano. Click mo lang yung yes ba? Tapos pindutin mo yung Kaya nga ako nahuhulog eh, Avatar. kaya kakapindot ko. Ayaw kumapit eh. Ayan, wala pa akong tao sa baba. Asan yung mga tao? Wala na naman si Lola. Oh, sarap ng kain mo ah. Ano, nagpapatikim ka? Dapat habang kumakain, may tanong. Iglesia ka ba pare? Ha? Iglesia ka ba? Oo. Bawal Ba't sa'yo kayo dugo. na nag-iisa? Bawal sa dugo. Ha? Bawal sa dugo. Bawal ang dugo? Oh, iglesia ka, di ba? Hindi. Hindi ako iglesia. Hindi ba? Kawali ko ako. Oo. Pakain ako niyan, yung ano, mas masarap diyan, yung tuyo. Yung wala masyadong sabaw, ayoko nang may sabaw. Ako rin. Ayoko, gusto ko yung, tapos yung baboy, pirito. Pirito siya na parang crispy para masarap. Diba? Ayan, mega low shoutout sa ating 200 million in the house. Zile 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 yo alergyal mile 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 mile. Analu Solano, harang 23 minutes. Sana all may harang 23 minutes. Hindi pa po ako money guys. Hindi pa po ako money. Sana nga money na soon. Tamsak dancer. Thank you so much po sa iyo, Analu Solano. Maraming salamat, Analu Solano. Anong oras nagilas yan, si brother? Ngayon, nag-ilis na. Nakailas? Oh. Wow, sana all. Malabo mapa-money ako, guys. Tagal-tagal pa yung hinahabol ko WH. Yes, andyan. Meron tayong 100 million in the house. Mega loud shoutout po.
laging may nakaantabay sa ating munting tahanan. Ayan. Mega love shoutout sa ating kaibigan na si Joya. जिले और लड़कियां मिले Kaunta, Joya, kaunta. Ayan, mega love shoutout sa ating kaibigan na si AJ Prince Kurt Buko. Mega love shoutout sa iyo. Shot me faster. Wala tayo pambili ng alak. Baka meron dyan sa baba. Sarap si Macho kumain. Oo nga eh. Ayan, kaming naka-LS. Sana all Sabay-sabay kumakain. ronda patrol. Sabi ni Joya, ronda patrol daw. Madaming nag-LS. Yes, Ana Lusolano, don't forget pasukli sir ha. Pagkatapos ng Don't LS forget mo. to Okay, don't tusok forget yung na tamsak. mag-comment. Joya. Busog na ako, Joya, kanina. Mag-iwan ka lang ng bakas, Ana Lusolano, and babalikan kita. Sure ball yan. And ito yung nasa taas, di kita mo rin sila mag-follow channel. And Pababa mo muna kay baba ko Nightbot. lang yung bahay. Joya, baba mo yung bahay mo din. Ayan. Oo nga, Oshi. Oo nga daw, Oshi. Si Val, si Dadali, at si Ape, ikaw. O, ako saglit lang ako na mag-LS. Siguro, after ko, mag-drop pa ako sa kanila. Sarap ng kain ni Magpali, oh. Last na subo ko to. Subo. Daming kinain mo. Siguro, naubos mo siguro ang kanin, mga apat na takal. Kung may kanin. Ay, hindi ka nagkakanin? O, hindi ako nagkakanin. Ah. Bawal kanin. Tapos na pala si kapatid Marlon. Hindi ko nga napuntahan si Marlon kung nag-LS kanina, Joya. Hindi ko lang man siya natamsakan. Hindi ko napuntahan. Nasa work ako kanina. Ang dami ng tao ni Marlon ngayon. Oh? Grabe. Mm-hmm. Hindi, baka Maabot lang yun. Mga ninja lang yun. Mga ninja siguro. Ang dami. Oh, ninja yun. Pero mas okay din yun kasi parang ano din yun. Sige bye sir. Magte-teleport pa sana naka-LS ang team Pistack. Sige po, walang problema yun madam. Basta ano lang po, mag-iwan kayo ng bakas and babalikan ko po kayo madam Ana Lusolano po. Thank you. And sa ulitin po sa aking susunod na LS, maraming salamat po. Ward, puntahan ko muna yung Utol Cord, ha? Okay, no problem. Sige. No problem. Mamaya puntahan ko rin, sige, Utol. Ano mo naman yun? Support. Yes, Lola Hoshi mo ba? Kumusta po dyan? Yes, mega love shoutout sa ating 200 million in the house. Ayan, nandiyan na si Lola. Ayan, mega love shoutout sa ating Ibo Pawa. Mega love shoutout po. जिले और लड़कियां मिले And salamat sa iyong patamsak.
Hoshi mukbang. Mega shoutout daw. Sabi ni Ibo Pawa. Ivory. Yes, mega love shoutout sa ating kaibigan na si Luis SP. Mega love shoutout sa iyo. Zile yo lड़कियां मिले Okay lang, Sir Luis. Okay lang, busy. Alam ko naman yung trabaho mo. Busy ka. No problem yun, pare. No problem. Mega love shoutout daw. Miss Oshi, hot mukbang. Sabi niya. Lola. Kausapin mo yung nasa baba. Lola. Oshi. Ayan. Andyan sa baba si Lola. Oshi at mukbang. Mega love shoutout daw. Luis. And mega love shoutout daw. Sabi ni Luis kay Ibo Pawa. Luis, pwede mong baba yung pangalan mo dyan. Naka-nightfoot ka. I-type ko lang yung Luis at lalabas ang iyong bahay. Type ko lang yung Luis, lalabas yung bahay mo, Luis. Try mo, Luis. Try mong i-type yung pangalan mo dyan. Sino sa'yo si Lola? Type mo yung pangalan mo dyan, Luis. Ayan o. Nakapangalan si Ibo. Lalabas si Ibo. Si Luis, lalabas din yung Ibo. At saka si Luis. Ayan. Shout out daw, pre. Luis SP. Yes. Let's enjoy the YT world. And happy lang. Huwag lang mag-aaway. Kaya today is December. Give love on Christmas Day. And salamat Ivo Pawa, sabi ni Luis. Luis, type mo yung Luis. Type ko. Hindi. Luis nandiyan sa baba. No. No. Asan na sila? Mega shout out. Luis at Ivo Pawa. Mega shout out, Luis. Pre Luis. Tinipe ko na yun si Luis kanina. Tsaka si Ivory. Musta ka na, Ivory? Ay, lumabas pala si Luis lumabas na yung pangalan. Tinipe ko nga sa taas si Luis. Lumabas si Luis saka si Ivory. Tignan yung Luis kung tama yung bahay mo. Yan na yung bahay niya. Tama tingnan mo. Oo. Kita mo? Ayan. Macho eh. Wala na Parang daw si Magpali na. Wala daw si Magpali channel kasi supportan daw niya yung utol niya. Hindi pa ako nakapunta sa kanya. Ano sabi? Ano sabi mo? Si utol niya, pinuntahan niya yung utol niya doon. Utol niya. Mamaya, tamsak. Daming sabay na LS, sabi ni Luis. Uy, kanina hindi ako nabawasan ng saging, pero hindi naman ako binigyan ni Lolo ng WH 4 lang, charot. Wow, congratulations dahil hindi ka nabawasan ng
Hindi ako banana, nga nabawasan ng saging, pero 4 lang binigay ni lolo na saging. Ay, anong tawag ito? WH. W8. 4 lang. Baka bukas babagsak kasi hindi pa nabigay lahat yung kahapon. Nakakaloka daw yung ang dami daw nag-LS. Sino? Ang dami daw nag-LS, hindi daw lang saan pupunta. Baka bukas babagsak kasi hindi pa nabigay lahat yung kahapon. Ano? Ano, Lola? Lola, alam mo, kilala ka na. Bakit? Sabi sa akin, sino yung lola mo? Yung lola ko yun. Kilala ka na. Kayong mga kasama ko, sino yung lola mo? Yung lola mo? Saan kasama mo? Yung ikaw daw, yung kasama ko sa trabaho. Yung lola mo, sabi. Lola mo daw, ikaw yung lola ko. Kaya lang ang tawag nila sa'yo, lola. Sabi Napalola ko, na rin lola sila. ko yun. Tapos, Ha? si Magpale Channel, sabi sa'yo, asan si lola? Ah, Ayan, marami na nagpapalola sa'yo. okay lang yun. Tanggapin natin yun ang kapalaran natin. Tama kasi may apo ka na di ba? Hmm? May apo ka na. Siyempre. Ang tanda ng mga apo mo. Ano? Ayan. Mega love shout out sa ating 100 million in the house. And always naka-BG dyan. Ano yung sabi mo? BG dyan. 100 million in the house. Meron na po tayong 100 million. Hinihintay ko pa yung darating yung mga 100 billion. Hindi pa dumarating yung 100 billion. Sarap ng ulam Di ba mo, sabi Lola, mo, i-download yung kwan? Di ba sabi mo, i-download yung Nightbot? Bakit di ko ma-download? Di ko makita. Wag mo i-download. Search mo, sabi Ano? ko, search mo. Di ba sabi mo sa pupunta ka ng app? Huwag kang pumunta dun sa app. Pumunta ka sa Google. I-type mo lang yung Google search dun sa Google search. Tapos i-type mo yung Nightbot. Lalabas siya. And then pagka-login ka sa Ulitin mo YouTube, nga sabi mo kanina. Ano sabi mo? punta ka sa Ano? Google. Punta ka sa Google. Tapos, search mo yung Nightbot. Tapos, after nun, mag-login ka. Lalagin mo yung email address mo na nakatutok sa YT mo. Sa Play Store? Okay? Wag sa Play Store. Wag kang pumasok sa Play Store. Saka sa saka sa Google search. Ayan, mega love shout out sa ating 200 million in the house. Mega love shout out. Huwag pong kakalimutan. Itamsakan si host. Zile yaar ladkiyan mile Anong nangyari? Sabi ni Kenneth, 2020. Hindi ko alam, Kenneth. Ayan, mega love shout out sa ating 200 million in the house. Good evening po. zile yaar ladkiyan mile Wala
Wala ako. Anong wala ka? Yes, nandiyan pa rin ang ating kaibigan na si Joya. Mega love shoutout ulit sa'yo. Joya, maraming salamat sa'yo. Dito sa aking munting tahanan. Zile yo lerkyal mile. Ayan, pinarin ko na ang aking pagsasayaw ng stop dance host. Ayan, mega love shoutout sa ating 300 million in the house. Mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pag-video dyan sa baba. And thank you so much po, guys. At naalala niyo po ako sa aking munting tahanan. Maraming salamat po, guys. Once again, nandiyan po ang ating kaibigan na si Joya and Oshi at Bang. Mega love shoutout po. And isa sa mga pinaka-BG dyan na nag-iisang tao dyan na pwede magpakilala naman po kayo, guys. Thank you po. Panay tawa po ang aking napipindot. Puro tawa na lang tayo, guys. Yes. So, nandiyan pa rin si Deka. Mega love shoutout po, Deka. Hello? Ayan po. Mega love shoutout sa ating 200 million in the house. Basta po ang lahat yan. Kumusta naman po kayo, guys? Pagpasensyahan nyo na po kasi hindi pa ako kumakain. Okay, sa mga gusto pong pumasok, pasok na po kayo dito sa aking bintana at ibababa ko po ang red carpet. Ayan po, binaba ko na ang red carpet para makakyat kayo dito. Kung gusto pong sumama sa taas, just press link na binaba ko, guys. Kumusta po? Mr. Deka, Padagino, and Sister Joya, Sisterette ni Joya. Pagpasensya niyo yung boses ko, Hindi kasi ako nakainom ng gamot. Yan ang nadadala ng V8. V8. Ayan. Nawala ang isang 100 million. Ngayon, 100 million na lang. And thank you po sa 26 na patamsak po. Salamat po. And nandyan pa rin si Deka na lagi nakasupport sa akin. Thank you, Deka. Dahil dyan, nakasupport ka sa akin. Ito ang regalo ko sa iyo. Yan, 3. Alam mo na, ang ibig sabihin yan, ha? Joke lang yan, ha? Thank you. Ayan, dyan na si Lola. Lola. Ano yung sinisip-sip mo sa akin, Lola? Ano? Lola naman, nabibingi ako sa'yo, Lola. Ano? Bingi ako.
Gwapo po ako? Ay, salamat naman. Ayan, mega love shout out sa ating 200 million in the house. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Ayan, kapag dumami ng viewers natin, sasayaw ako ng stop dance. Stop dance, ha? Sabayin niyo ako, guys. Just press 1 kung sasayaw si host. Just press 1. Press 1. Okay, no problem. Ako talaga ang magsasalita. Ayan, mega love shout out sa ating 200 million in the house. Ayan, meron tayong 2 million na bigi dyan. Thank you so much. Ayan. Saglit lang. Share ko lang sa community ko. Ayan, nandyan si Hazel May, bagong pangalan. Maganda kaya to? Mega shout out sa'yo, Miss Hazel May. Salamat sa iyong patamsak, ha? Huwag mo kalimutan tamsakan si host. Kapag hindi mo tinamsakan si host, siyempre para sa'yo. Okay, maganda ka na. Kumusta po ang bawat isa dyan? Kumusta ang araw nyo? Kumusta ang gabi? Kumain na po ba kayong lahat? Ako, hindi pa kasi ako kumakain, kaya nakasumpong na naman ako, guys. Ayan, mega love shout out po sa ating 300 million in the house. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Ayan, kain ko. Sige, magpakabusog ka na dyan, Hazel May. Kung gusto mo, pa-LPCM na lang yung pagkain, okay? Kasi wala akong ulam. Papadala ko yung address ko sa'yo, Hazel May, ha? Hazel May, single ka pa ba? Hazel May. Ayan, mega love shout out sa ating 300 million in the house. Ayan. Habang naghihintay tayo ng mga customer, hintayin natin sila. Asin host. Double host. Eddie wow.
double, triple. Ayan, habang naghihintay tayo, anong gusto yung gagawin ko, guys? Kakanta ako? Kakanta ako. Sige. Ano yung kakantayin ko? Odo palukuran ka hanggang mateko. Kumusta ka na, host? Eto, hindi ako okay. Hindi ako umiinom ng gamot, kaya ganito ako ngayon. Wait lang, tayo mo muna yung ano ko, yung kanta ko. Okay? Ano kasi yung lyrics nun? Odo kalukuran ka hanggang mateko. Nakalimutan ko na yata yung lyrics nun. Paano na kasi yan? Dali lang nga, isipin ko guys ha, yung lyrics nun. Baka alam nyo yung lyrics, kayo na lang kakanta. Ano kaya? Ang hirap pumili ng kanta kasi baka ma-CPR ako. Ano kaya? Okay, alam ko na yun. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog, di makatulog. Di makatulog sa kaka-LS. Moni pa. Pagpasensya niyo yung boses ko ha, huwag kayo magagalit. Basta, stable lang kayo dyan ha. Stay in. Stay in, huwag stay out. Okay guys, alas 10 ng gabi at ako'y mag-end na guys. Meron pa tayong 40 minutes left. Okay guys? Meron pa tayong 40 minutes na magtawanan, magkulitan. Ewan ko pa. Guys, ano yung re-request nyo? Pwede kayong mag-request pa kanta ba ako? Kasi malakas na yung ulan dito eh. Baka lalong lumakas lalong ang ulan. Ayan, gumagana yung oras. Hindi na ako maka-ewan. Ayan, nandiyan pa rin si Hazel May. Thank you po, Madam Hazel May. Thank you po sa bigi-bigi dyan. Ito po ang para sa iyo. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you.
Wala. Kakain muna ako Wait lang. Para hindi na makasumbong ang ang taong kausap mo. Hello, Magbali Channel. Kumusta ka na, Pogi? Hello, Pogi. Ayan, may bago tayo. Si Hazel May. Mega shout out daw sa iyo, Magbali Channel. Zile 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 yo लड़कियां मिले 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 Guys, kakain muna ako Hindi kasi ako nakakain. Nakasumpo kasi yung ulo ko. Wait lang guys Sige, dyan muna kayo habang nagkukwentuhan muna kayo dyan guys. Ulam ko, itlog. Itlog. Mega mega love shout out daw. Hazel May. Mega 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 out daw sa'yo. zile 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 yo लड़कियां मिले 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 मिले
Ayan, nandyan si Hazel May. Hazel May, single ka pa ba? Pwede ba kitang maging mingle? Oh, double ako. Double ka? Hatiin mo na yung katawan mo. Para ka ng manananggal. Shout out. Co-host Oshi Mukbang. Okay, Oshi Lola. May nagpa-shout out sa'yo sa baba. Kilala mo ba yan? Hazel May daw. जिले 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 और लड़कियां मिले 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 Hello, Philippines! Mega mega shout out sa 200 million in the house. Oh, magjowa na ata dito. Kaunya sa LS na ako, 10 p.m. Oo, mamaya pupunta ako doon. Sino magjowa? Kaming dalawa niya, no? Ni Lola Oshi? Big no! Dahil yan, ang aking lola, nagmamano ako dyan. Lola, yung regalo ko, huwag mo kakalimutan, ha? Lola, hingi ka na. Hingi ka na sa kakakain mo. Nandito lang ako. Eh, ano yan? Ang baho? Buwisit ka. Lola, sabi daw sa baba, magjowa daw tayo. Mga baliw. Lola, sumagot ka. Ano?
Sabi daw sa baba, magjowa daw tayo. Sabi ni magpali kayo daw dalawa, hindi ako. Ah! Ay, sorry. Sorry. Sorry magpali kami. Sorry. Sabi niya, host, magjowa na ta, ato kaon niya sa ILS na ako ha. Magjowa na daw kayo mamaya, mapunta ka sa ILS niya. Ay! Tamang-tama. Pupunta ako. Mag-gown ako. Mamaya, pupunta ako doon, no? Magpalit channel. Bigyan mo ako ng red carpet. Kailangan special yung ano ko, ha? Pag-welcome sa akin. Papangalan ko doon. Ayaw ko ng iba na. Ano mas magandang pangalan, Lola? Lola? Ano pangalan na ibibigay ko doon? Si Hazel daw sinasabihan niya, hindi ikaw. Ewan ko sa'yo, Lola. Edward, si Hazel ang sinasabihan niya, hindi ikaw. Ay, sorry naman. Sige na. Sige na nga, mag-mute na ako. Nagsiselos na ako. Bye-bye. Oy, Hazel, umayas ka dyan. Kare. Kumain ka na, host? Tapos na po. Ang ulam ko po, itlog at sinahan. Ang tawag po doon, sinahag na itlog. Buang ka, host. Mahal po kasi ang baboy ngayon. Kaya nagtitipid ako para makabili ng mic. Yung mic ko hindi pa pinapadala from Taiwan. At saka Kuwait. Ewan ko ba dun? Sabi niya, papadala daw niya. Mas mahal pa nga ang shipment kumpara sa mic. Wala. Kanina hindi ako nanawagan. Sana nalagtagan yung ano ko, yung pondo ng ng yero, ng bakal, at saka semento, at saka hollow block. Ay, sabi ni Hazel May, magjowa ta magpale, single ka pa ba? Uy, ang larot mo. Uy, grabe ka, Hazel May, sino ka man? Uy, Hazel, lumayas ka dito. Sama-sama, pinapalayas kita. Joke lang. Tawa ako doon, Lola, kay Hazel. Magpali, channel. Single ka pa daw. Yan, ako na nagtanong sa'yo. Ay, oo da. I know. Sige na, magligawan muna kayo dyan, guys. Sige.
Hello. Yes, Lola. Natutulog sila kaya mahinang boses ko. Anong oras na ba dyan? 4:30. Hapon? Ba't ang aga natutulog? Tulog sa hapon, oy. Ako lang naman yung dilat. Ano yung tulog yung Pilipino o yung ibang lahi? Wala kaming kasamang ibang lahi dito. Puro kami Pilipino. Kapatid ko tsaka si ate. Natutulog sila? Oo. Oo nga daw, kailangan daw talaga ng boss. Kaya wag ka masyadong maingay. Oo nga, pati din dito, sobra. Baka daw may kaya. Pero maaga pa dito, 9:30. Ewan ko nga, kailangan ko na talaga manawagan para makapagbahay na ako. Kahit maingay ako. Wala pang bibigay ng donasyon. Nagbibigay na lang tayo dito. Malapit na rin ako mag-ahawit. Ang oras na ito na. Sige, aalis ka na. Okay. Ano bibili? Wala na kami. Okay. Sino? Kapatid ko, bibili daw siya ng Jollibee. Jollibee daw, may spaghetti. Spaghetti. Kasi daw kanina, ulam namin itlog at sinaw. Ngayon, spaghetti. Bunting to 50 pesos. Maglilibre ata, may pera. Lola, mamaya akit tayo para dun sa kabila. Lola? Ano? May napansin Ano ko yan? ba? Wala. Hindi dumating yung mga ibang company ko. Baka mga busy yun. Baka umura na traffic. O na traffic lang o kaya naputol yung daan kaya hindi natuloy. Brown out sa kanila, brown out. Pero alam nila yun. Nakababa nga eh. Ayan, mega love shout out sa ating 100 million daw. Zile yo लड़कियां मिले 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 Mega shout out po sa inyo. Nandiyan na naman si Pogi. Lola, yan na naman makikipagparot na naman kay Hazel May. Ano? Diyan si Magpale at si Hazel. Magjowa? Jowa na yata ito. Nagsiselos na ako. Bakit? Ano ba yan si Hazel? Oo. Ex mo ata yung si Sino ba Hazel, ah. Sino ba yung Hazel na yan? Yan ba yung sinasabi mong ex mo? Hindi ko ex yan. Hindi ko ex yan. Sino ba yan? Oy, magpalit sa akin. Ayusin mo ha. Ayusin pagkikitaw. Malalo ko magsiselos. Ayan. Lagi nag-comment ng ganyan si Hazel. Sino kaya yung Hazel na yan? Hazel. Teka, saan ka?
Magpale, unsa man, imo, FP. Ewan ko ba sa'yo, ano sinasabi mo, eh. Ayan, tinype ko yung magpale. Lumabas yung bahay niya. Boses ko, ang layo. Malayo saan? Ayan, magpale na naman. Lalabas na naman magpale. Yung boses mo, ang layo. What do you mean ang layo? Malayo ba tayo? Pag sure, wait, ticket ka. Ayun. Ang layo, di marinig daw. Ayan, lakas na nga, oh. Ayan, todong-todo na to. Ayan na. Ilagay ko na sa bibig ko. Sobrang lakas na. Ayan. Kulang na lang kainin ko tong mountain. Okay na ba? Magpale. Magpale. Yes, Lord. Sana po, magawa na po yung bahay namin. Andito ako sa Messenger. Kaya tawagan. Tika, ano? Hindi ko maintindihan. Tika, anong tika? Ang tika? Kay boss na ako. Na busy ka. Bisita? Anong bisita? Ayun, ang bisita ko. Si Hoshi at Mukbang. For your info, nag po ako after na 12 minutes, 15 minutes na. 15 minutes to go. Okay, Raoy. Okay, Raoy. Sige, magligawan muna kayo dyan. Ano, gusto nyo may sounds pa? Kasama, imo FB. Wala kayo dyan. Maglablabang kayong dalawa dyan. Sige. Saan ka na? Oh. Oso si Carabao batutin.
Naka-private man ako, no searchable. Ano ba yan? Bala ka kayo dyan. Uy, nagliligawan kayo dyan. O Hazel May, kung stalker ka, huwag ka nang pumasok dito. Ano to? Tambayan ng manliligaw? Joke lang yan, Hazel May ha. Huwag kang magagalit. Okay, nandito na siya. Nandito na yung Jollibee. Jollibee. Spaghetti pa-pa-pa. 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 Okay, sige. Punta ka na sa LS mo. Mamaya na lang kasibisita ha. Puntahan kita. Yung red carpet, yanda mo na. Puntahan kita. Uy, Hazel, ang harap mo ah. Gusto mo pang kunin? Si Magpalit Channel. Zile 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 yo lड़कियां मिले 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 in nature. Po, mega love shout out sa ating 200 billion in the house. Yes, single na single ako. Hazel May. Ayan, nandiyan pa rin ang ating kaibigan na si Joya. Yes, ngayon, meron tayong pagkain. Dahil kanina, itlog ang aking ulam. Ngayon, spaghetti pababa. Jollibee, baka naman paparamdam na ako, Jollibee, spaghetti masarap, sabi daw. Spaghetti pababa. Ayan, sabi, ang daming tawan ni Magpalit Channel. Oh, single ka? Oo, single ako. Bakit? Nagtatanong kay Hazel May, baka may asawa ka, Diyos ko, nakakatakot. Mangisda ako sa LS ni Hazel May. Ay, hindi ko kilala yan Magpalit Channel. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan kay Hazel May. Hindi ko kilala. Hindi ako interesado dyan. Hindi ko type. Ay, saglit lang. Nabago. Hello, Hazel May. Lumayas ka dito, huwag ka mangisda dito, no? Hazel May, kung maglilibre ka, sige, hindi kita palalayasin. Sama ako, no? Joke lang. Ano daw? Ayaw ko mangisda balay limon. Anong limon, hamon? Lamon mo na lahat. Ala, Francis Leo tayo host. E di ikaw na. Ayan, mega loud shout out sa ating 300 million in the house. zile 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 yo lड़कियां मिले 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 Yan guys, malapit na akong ma-endo ma-endo. Kailangan ko nang mag-out within 10 minutes left. zile
zile zile zile zile yo lerkyal mile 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 mile. Oh, grabe ka naman. Sige, decent na ako. Sundon ko kasi magpali. Wala na ako magpali. Sige, alis na ako. Oh, bakit lumalayas ka? Sige, libre mo muna ako. Hindi kita palalayasin dito. Taga Pilipinas ka ba? Kung taga Pilipinas ka, sige. Mag-stay ka dyan ng 10 taong pwede. Kahit ibigay ko na si Magpale sa'yo. Okay? Okay ba sa'yo yan? Hazel May? Hazel May. In nature. Ayan, mega shout out to 200 million in the house. Sabi mo, pinapalayas ka niyata niya, no? Ba na kanina? Sabi mo, host, layas ka dito. Hindi na ako tambay dito. Nandito na ako kay Magpale. Uy, wow. Talaga sinundan mo si Magpale. Sabihin ko na lang sa kanya kay Ivana, no? Ivana. Wala na si Ivana, nag-CR. Okay, guys. Malapit na ako mag-out, guys. Thank you so much sa lahat ng mga nandito and sa lahat po na nag-thumbs up. And thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Thank you so much po. And huwag niyo pong kakalimutan subscribe, Pico. And lagi po kayong updated sa akin susunod na video and sa aking susunod na vlog. And I hope na mag-enjoy po kayo sa aking susunod na LF and nag-enjoy po kayo dito sa aking munting tahanan. And thank you so much po sa lahat ng nandito na 300 million in the house. Mega loud shout out po. And okay, bye all. LS. Oh, okay, no problem. Bye Magpale. Ingat, pasok na lang ako dyan mamaya. Yung carpet daw, wag mong kakalimutan. Yan na ako magmumukbang. Okay lang ba, Magpale? Magmumukbang ako dyan, no? Ayan, dyan pa rin yung 300 billion. Talagang ayaw ko bitawin ng 300 billion in the house. Ay, Lola, napakita ko sa'yo. Ano yun? Ano yan? Wow, sarap. Ano yan? Jollibee? Oh, Jollibee. Kasi kanina ang ulam, itlog, kaya bumawi. Ulam, ito. Ayaw kasi mag-libre niya. Ayaw kasi mag-libre ni Hazel May. Hindi nag-libre si Hazel May. Ewan ko ba sa kanya? Ba nandiyan pa siya? Pinapalayas na nga kanina na. Oy, wag mong palayasin yung mga viewers mo eh. Hindi na magtatambay yan. Habulin niya na yan si Magpale. Aro, Diyos Lord. Ay, yata kayo Magpale channel. Aagawan pa si Ivana. Sige, alis na ako pero nandiyan ka pa. Magpale hulat ko. Start ba si Magpale channel?
Lola, ano na siya? 2 hours. Ilan pa ang minuto yung aabulin natin? Ilan pa ba? Eh di gawin mo lang 10 tapos baba ka na. Akyat tayo dun sa kabila. Sige, sige, sige. No problem. Dali lang. Bababa ko lang yung mga bahay. Hilamos muna ako after nito kasi hindi pa ako nag-ayos. Hindi pa ako naghilamos. Hindi pa ako nga nagpapigil. Nakita mo yung ano? Nakita mo yung bagyo? Diba? Di yung grabe yung bagyo ngayon. Oo, grabe yung sa Mindoro. Oo. Ang ano lang ako na, tubig. Kaya nga eh. Kaya nga maaga kami pinauwi kasi Kawawa yung mga tao. dahil sa bagyo. Siyempre, may pandemic pa, no? Ano? Pandemic. Yan. Wala akong narinig. May problema pa ka ako. Lalo pang nadagdagan. Bingi ka, bingi. Sabi ko, may problema na. Lalo pang nadagdagan yung problema sa atin. Lalo pang bumaha. Mm. Kaya nga. Lalong ano talaga no, kasi ganun. Baka bawal pag-usapan yung mga ganong issue dito. Kaya wag na lang. Ayan, meron na tayong 2 hours and 3 minutes. Kanina dumating nga sila kanina. Yung kasama ko dito sa trabaho. 2, 3 at kilala mo si ano? Asan na? Kilala mo si ano ba yun? Kevin ba yun? Ano pangalan niya? TV 2020. Saglit. Hello? Hello? For whom? Sorry? What's the number? What number? 9195? You need money? Yeah, okay. Ayan. Kasi 95 ka ni rin. 3. Gimana daw? 9272 995 795. Tignan ko muna kung sino. Malapit na rin ako mag-out. Hello? Tignan ko muna kung sino yung nag-doorbell. Ano yung dinner mo? Ay, anong yung lunch? Ay, nga pala, dinner pala. Anong dinner mo, Edward? Yung kanina, di ba, nagluto siya ng loob na may fried rice. Hello? Oh, Hindi ka marinig.
Hindi marinig. Yan, narinig na ba ako, guys? Yan. Hindi kita marinig. Yan, okay na ba? Hello? Okay na. Tao po. Yes. Okay na. Let me check. Lola. Sorry. Which the number? No money, eh? Madam. Okay. Oh. Okay, madam. Tulog yung amo ko. Well, Edward? Hello? Hindi ka kasi kayo naririnig, pahangin-hangin. Pero ngayon okay na, narinig na. Okay na. Hello? Zile zile, zile zile yo alergial. Mile mile, mile mile. Okay na. Okay, guys. Thank you po sa lahat ng mga pumunta sa aking LS. And thank you rin po sa mga napumunta dito, sina Lola, Hoshiat Mukbang, at si Pre Magpale channel. And sana po sa susunod na LS, supportan niyo po ulit ako, guys. And thank you so much sa lahat po ng mga nanood na dito. And nandyan pa rin si Lola at ako'y nagpapaliwanag na at nananawagan na at magsasarado na ang aking tindahan. Magsasarado ng hardware. Magsasarado ng hardware na tinda lang puro ano? Puro bulong-bulungan. Purong bulong-bulong. Andiyan pa si Hazelmel. Wala na sila. Wala na si Hazel. Pinalayas ko nga yung sumunod naman. Ha? Sige. Mamaya, Akit. Ha? magkape muna ako. Sige, Lola. Magpapaliwan na ako. Hihintay na lang ako. Sabi ko, baba na ako, magkakape ako, tapos akit ako magpali. Ha? Mamaya. Kung ako naka-StreamYard, kasi sabi ko sa kanya, mag-StreamYard ka. Hindi siya naka-StreamYard. StreamYard. Kung may kasama kung aakyat kayo. Akyat ako, sige na. siyempre. Sige na, Lola. Bye-bye. Bye-bye. Sige na, ako. See you sa Magpalo. Yes, guys. Thank you so much po sa mga nagpunta ngayon. And thank you po. Okay po, diyan po nagtatapos ang aking live stream today. And thank you so much po. And paalam po, guys. Paalam po. Ingat and stay safe po ngayon. And God bless you all. Salamat.